Nakarating na nga si Lin Moyu sa kinaroroonan ng Lion Tyrant na boss monster ng dungeon. Sa mga pader ng palasyo ng Lion Tyrant, may mga nakabantay na mga Desert Lion Archer na mga napakalakas na elite monster. Ang mga ito ay nasa level 29 at may 5000 strength, 6500 ang agility, 1500 ang spirit, at 4500 ang physique. Ikinagulat ni Lin Moyu ang nakitang stats dahil ang mga iyon ay lubos na mas mataas sa mga stats ng mga Flying Ants at Soldier Ants na mga alagad ng mini boss na nakalaban nila kanina. Meron din sa labas ng palasyo na nagbabantay ang mga Desert Lion Warriors na mga elite monsters din na napakalakas at nasa mga level 28. Sila ay may 6500 strength, 5000 agility, 2000 spirit at 5000 physique. Ang mga leyon na mga ito ay naghahanda para sa pagsalakay ni Lin Moyu. Ang mga Desert Lion Warriors ay gumagalaw sa isang porma sayon kaya naman mukhang hindi na magagamit ni Lin Moyu ang parehong strategy na ginamit niya sa mga halimaw sa oasis at mga langgam kanina. Ang mga Desert Lion Warriors ay nagtataas ng kanilang mga armas at handa nang salubungin ang mga pag-atake ng mga skeleton ni Lin Moyu. Ngunit hindi magpapatinag si Lin Moyo at inilabas ang kanyang Danetus Sickle dahil ang pag-oorganisa ng isang hukbo ay hindi lamang isang bagay na kayang gawin ng kalaban. Kayang-kaya din ito ni Lin Moyo, gamit ang skill ng kanyang Danetus Sickle, nagpatawag siya ng isang hero general na tinatawag na Deathly Speaker. Mula sa mga berdeng apoy ay umuusbong ang isang may tusok-tusok na helmet na halimaw. Nang makalabas ay mapapansin na iba ang aura na ito sa mga karaniwang skeleton warrior ni Lin Mo at meron ito ang mace bilang armas at mas magarang armor kumpara sa mga normal na skeleton warrior. Ang summoned hero general ay may espesyal na skill na tinatawag na military influence. Matapos ipatawag ang kanyang general para sa kanyang hukbo, isinunod niya ang mga skeleton warrior at skeleton mages na ipinatawag. Ang kanyang skeleton general ay nagkaroon ng pulang aura sa paligid na ito at ginamit ang skill na ito na military influence para palakasin ang skeleton army ni Lin Moyu. Pagkatapos ay itinaas niya ang kanyang armas sinabihan niya ang skeleton general na ito para nasundin ang kanyang mga utos at pamunuan ang kanyang mga sundalo para sumugod at durugin ang sinumang haarang sa kanilang daan. Dahil sa skill na military influence mula sa skeleton general, ang mga skeleton warrior at skeleton mage ay parang lumakas pa at nagsimulang mabalat ng isang nakakatakot na pulang aura. Bilang ganti, ang pinuno ng mga desert lion soldiers naman ay nagsimulang umungol at inutusan ang kanyang mga desert lion archers na magpakawale ng mga palaso patungo sa kinaroroonan ni Nalin Moyu at ng kanyang skeleton army. Gamit ang skill na 100 arrows, napuno ang kalangitan ng mga itim na lumalipad na palaso. At bilang ganti sa regalo ng mga leon, nagsimulang gamitin ng mga skeleton mage ang mga skills nila at nagpakawala ng mga kidlat, buhawi, at mga atakeng gawa sa yellow at apoy. Ang mga pag-atakeng ito mula sa mga skeleton mage ay hindi lamang nagawang harangan ang mga palaso ngunit nagawa rin na ito ang makalusot at pumunta patungo sa mga leon na hindi inaasahan ang mabilisang pagkontra sa atake nila. Ang mga Desert Lion Archers nila ay nagsimulang tumakbo pa atras nang makita ang mga elemental attacks na paparating sa kanilang direksyon. Ang mga pag-atake mula sa mga skeleton mage ni Lin Moyu ay gumawa ng isang pagsabog sa loob ng kastilyo. Nang hihinayang tuloy si Lin Moyu dahil hindi siya makagamit ng corpse explosion sa mga bangkay nila dahil nakapaloob ang mga bangkay nila sa loob ng palasyo ng Lion Tyrant. Sa kabila ng kanyang panghihinayang, Nakangiti pa rin si Lin Moyu dahil meron pa siyang mga Desert Lion Warriors sa harapan niya. Siya ay nakatayo lamang at pinagmamasdan ang napakagandang view sa harapan niya. Sa pamumuno ng kanyang Skeleton General, nagsimulang durugi ng mga Skeleton Warriors ni Lin Moyu ang mga Desert Lion Warriors habang patuloy silang gumegala patungo sa palasyo. Ginagamitan ng mga skeleton warriors ng kanilang skill na rage strike ang mga leon na walang magawa sa napakaraming pag-atake na pinapaligiran sila. Habang abala ang mga skeleton warriors sa mga desert lion warriors, inutusan ni Lin Moyu ang kalahati ng kanyang mga skeleton mage na itungo ang lahat ng kanilang mga pag-atake para sirain ang main na nasa harapan nila. Pagkatapos ng ilang sandali ng walang pigil na pag-atake ng mga skeleton mage, nagtataka na si Lin Mouyu dahil mukhang hindi pa rin ito napipinsala mula sa mga pag-atake. Napaisip na ito si Lin Mouyu na sa tingin niya ay naiintindihan na niya na dahil isa ito ang large-scale dungeon, kakailanganin ng party na pumasok dito na magtulungan sa isa at isa at mag-isip ng mga paraan para buksan ang main gate ng palasyo at makalaban na ang final boss ng dungeon. Sa pag-iisip na ito, nakakuha si Lin Mouyu ng isang napakasimpleng ideya. Ang lahat ng problema na dulot ng mekanismo sa harap nila ay nangangahulugan lamang na kulang ang lakas ng pag-atake nila. Dahil dito, inutusan niya ang mga skeleton niya na ipunin ang lahat ng mga bangkay ng mga kalaban sa harap ng main gate. Sa utos na ito ni Lin Moyu, nagsimulang ibato ng mga skeleton ni Lin Moyu ang katawan ng mga Desert Lion Warriors sa harap ng main gate na ginamitan ni Lin Moyu ng kanyang skill na Corpse Explosion. Mula sa napakaraming bangkay na naipon sa harap ng gate na ginamitan ng corpse explosion, nagkaroon ng isang napakalaking pagsabog. Ang pagsabog ay nakatayong pinagmamasdan ni Lin Moyu at ng kanyang skeleton general sa kanyang likod. Ang pag-atakeng yun ay nakakuha sa pansin ng Lion Tyrant na nakaupo sa kanyang trono na binabantayan na kung ano ba ang nangyayari sa labas ng kanyang palasyo. Nagsimulang magningning ng asol ang mga mata na ito at dito na natin nalaman ang mga detalye tungkol sa Lion Tyrant. Ang Lion Tyrant na ito ay isang level 31 na world level leader. Siya ay mga 13,000 strength, 8,000 agility, 4,000 spirit, at 12,000 physique. Nagtataglay din ang final boss na ito ng mga skill na tinatawag na Hell Roar, Furry Pounds, at Revolving Storm. Nakapasok na si Lin Moyu sa throne room ng Desert Lion Tyrant at siya ay namamangha sa nakikita niya na world level boss. Talaga namang nasa mas mataas na level ito kaysa sa ibang mga boss monster. Ang Lion Tyrant ay tapos na sa pakikipagtitigan kay Lin Moyu. Ang Lion Tyrant na napakalaki at ilang beses na mas matangkad kay Lin Moyu ay nagsimulang tumayo at harapin si Lin Moyu. Ang Lion Tyrant ay tumalun sa ere at ginamit ang kanyang skill na Furry Pounds patungo AA mga skeleton ni Lin Moyu. Nang maglanding ang Lion Tyrant, dalawang skeleton warrior agad ang namatay. Sa kabila ng tig apat na libo na strength, agility, spirit at physique ng mga silver grade na skeleton warrior ni Lin Moyu, namatay agad sila sa Furry Pounds ng Lion Tyrant. Ang Lion Tyrant ay nakatayo pa rin ng matindig habang ang kaliwang kami na ito ay napapalibutan ng pulang aura. Dahil dito, inutusan ni Lin Moyu ang mga skeleton niya na pigilan siya. Bilang tugon, ginamita nila ng kanilang skills na Thunderbolt at paralis ang Lion Tyrant na nagsimulang masaktan sa napakaraming pag-atake na nakapuntirya sa kanya. Pinapasundan pa ng mga skeleton mage ng mga fire at ice attack ang Lion Tyrant ngunit sumigaw lang ng napakalakas ang Lion Tyrant at napigilan ang napakaraming pag-atake na paparating sa kanya. Ang Lion Tyrant na napapalibutan pa rin ng mga kidlat mula sa nakaraang pag-atake ay naglabas na ng kanyang armas na dalawang gininto ang palakol. Ito mukhang nagsisimula ng magalit, matapos maglabas ng kanyang armas, Lion Tyrant ay gumamit ng skill na ito na Revolving Storm na nagpalabas ng isang napakalaking buhawi na nakasentro sa Lion Tyrant. Ang buhawing ito ay tinangay ang mga skeleton at nakapatay ng 24 na skeleton warrior sa iisang skill na yon. Sa paligid ni Lin Mouyu ay nagliliparan ang napakaraming debris at sa kanyang nakita ay namangha si Lin Mouyu sa lakas na ito. Napaisip siya na kahit ang mga profesional na knight ay hindi kakayanin ang ganito kalakas na atake. Dahil dito, nagpasya siya na siya na mismo ang pipigil sa kanya at nagpalabas ng mga kadena na nakatungo lahat sa Lion Tyrant. Binalot ng mga kadena ni Lin Moyu ang leon ngunit bilang ganti, gumamit ang Lion Tyrant ng skill na na Hell Roar na pumatay ng labing apat na skeleton niya. Ang pag-atakeng iyon ay bumisag din sa skeleton armor ni Lin Moyu. Napaisip siya na kahit ang kanyang skeleton armor ay hindi man kayang makatagal ng dalawang segundo. Ang Lion Tyrant ay nagsimula na namang gumalaw at gumamit ng furry pounds. Tumalon ito sa langit na may mga pulang mga mata habang hawak-hawak ang kanyang mga palakol. Si Lin Moyo ay nagambala ng ginawa ng Lion Tyrant at napaisip na dahil meron siyang damage transfer, hindi siya natatakot sa ataking ito pero pag hindi siya nag-isip ng maayos, Baka maubos ang lahat ng kanyang mga Skeleton Warrior. Itinaas ni Lin Moyu ang kanyang kamay at ginamit ang skill niya na Soul Blaze. Nagulo na ito ang skill ng Lion Tyrant na bumagsak sa lupa. Sinabihan ni Lin Moyu ang kanyang mga Skeleton na may pagkakataon kaya naman atakahin nila ang natumbang Lion Tyrant. Ang Ang mga Skeleton Warrior at Skeleton Mage ay nagsimulang polana ng mga pag-atake ang Lion Tyrant. Ang labanan ay napuno ng napakaraming mga elemental attack kagaya ng mga kidlat, yellow at apoy. Pagkaraan ng ilang sandali ay nabuhayan muli ang Lion Tyrant at nagsimulang iwas-iwas ang kanyang palakol na pumatay ng apat na skeleton warrior ni Lin Moyu. Ang mga skeleton warrior na napakaliit kumpara sa Lion Tyrant ay nagsimulang palibutan ang boss monster na parang mga langgam. Patuloy nilang ginagamita ng kanilang skill na Rage Strike ang Lion Tyrant para unti-unting ubusin ang HP na ito. Nagsimula na rin 8 ng skill niyang Soul Blaze si Lin Moyu. Alam niya na hindi niya mapipigilan ang paggamit niya ng Soul Blaze. Sa ngayon, kung hindi niya ni-level up ang mga mga skeleton mage niya sa silver grade, baka namatay na siya doon kanina pa. Pagkaraan ng dalawampung minuto, Patuloy pa rin sa pagpapakawala ng mga elemental at akan ng mga skeleton mage. Ang Lion Tyrant ay tumatanggap ng iba't ibang attack skills mula sa mga skeleton mage kagaya ng Flame Burst, Tornado, Ice Storm, at Thunderbolt. Ang Lion Tyrant nagsisimula ng hamina ngunit nagpupumiglas pa rin laban sa mga pag-atakeng ito mula sa mga skeleton mage ni Lin Moyu. At mukhang oras na nga, ginamitan na ni Lin Mouyu ng kanyang panapos na skill ang Lion Tyrant. Pinuri pa na ito ang Tyrant sa kanyang pagiging mahirap. Ang pagpatay sa final boss na Lion Tyrant ay nagbibigay ng dalawang milyong experience, tatlong gold grade na armas ang Tyrant Battle Axe, Tyrant Sword, at Tyrant Staff, Nakuha na rin dito ni Lin Yu agad ang pinapakuha ni Bai Shen na Tyrant's Heart na may cooldown na isang taon. Ang Tyrant Heart ay isang espesyal na item na kinakailangang sangkap sa paggawa ng isang item na tinatawag na Tyrant's Necklace. Mukhang wala nang maabute ng susunod sana kay Lin Yu na party.